Dito pa rin tayo ngayon sa Baguio City. Ang gagawin po natin is mag-walking galore tayo. Andito tayo ngayon sa mismong Pride Park. Then aakyatin natin yung itong mataas po na hagdan. And then tutumbukin natin yung The Mansion. After The Mansion, diretso tayo ng Botanical Garden. Gagawin lang po natin is maglalakad lang po talaga para iwas na rin po sa traffic. Tara, samahan niyo po ako. Let's go! Kayabangan. Aakyatin natin to, Kayabangan. Ano pangalan to? Hindi ko na po binivideo guys yung pag-akyat kasi nahingal na po talaga. Bali, dito na po tayo ngayon sa taas. Meron pa tayong isang hagdan na aakyatin. And then magwo-walk tayo. Dire-diretso na po yun sa The Mansion. Sa mga nakapunta na po dito sa Baguio, familiar na po kayo dito sa place na to. So, konting lakad lang. Here we go. Andito na po tayo sa taas. Ito na yung part nung dire-diretsohin natin. Yan, nakikita niyo yan guys. Yan. Diretsuhin po natin yan. Walang liko. Diretso po talaga guys. Ang ganda po dito, nakaka-relax. Dami pong puno. Yung mga exhausted na dyan sa Metro Manila. Tara na kayo dito, mag-relax tayo.
paakyat. Simplihan ko. Nakikita tayo. We're going to Botanical Garden. Baguio guys, medyo mura yung pamasahe nila. Kaya lang, kailangan mo maglakad kasi medyo malapit lang naman, saka malamig pa naman yung panahon. So, from Mines to, sumakay kami ng taxi. Ay, jeep pala. Sumakay kami na Pride Park. Then, we're going to Botanical.
tayo mamaya. Nag-aayos sila. Opening daw ng Christmas garden. So, hindi tayo makapasok.